Magandang araw mga kakusina. Malapit ng Pasko. Meron na ba kayong naisip na pagregalo o pagnegosyo? Kung wala pa, tayo na. Gumawa tayo ng gurgurya. Ang mga ingredients ng ating gurgurya ay ang sumusunod. Meron tayong 2 cups of flour, 1 egg, half a cup of milk, 1/3 cup sugar, half a cup of butter, salt, pepper, and 1 tablespoon of baking powder. Ang unang gagawin natin is to cream the butter, no? Palambutin natin. Yan. Hindi na po tayo kailangan gagamit pa ng mixer. Sa kamay lang po. Sa kutsara lang. Tapos ilagay natin ang clove. Hindi po masela nito kahit na anong direksyon. Tapos maglalagay tayo ng ating flour. Maglalagay din tayo ng milk, alternately with the dry ingredients, no? Una ang dry and then sumunod yung ating milk. I forgot to, konting asin lang. Yung ating baking powder is 1 tablespoon. O 1 tablespoon. And then, maglagay din tayo ng flour. Mix ng mabuti. Maaari din tayong maglagay na ng lemon rind. Kung anong flavoring ang gusto ninyo, maglalagay na tayo. Siya. Maglalagay pa tayo ng flour. Ubusin natin yung 2 cups of flour, no? Ang recipe po natin ito ay naging popular noong panahon pa ng ating mga ninuno. Sa probinsya po ng Bulacan, Pampanga at Bataan, naging very popular ang gurgurya.
So, medyo natutuyo na siya. Kakamayin po na natin. Para po makamolde na tayo. Ininid natin siya. Dahan-dahan lang naman po. Tayong mga senior, pwede tayong gumawa nito pag naiinip tayo, di ba? Meron pa pong konting flour dito, ihahalo-halo ko na rin. At kung kailangan pa, a little more. Maaari po tayong gumamit. Hindi po stricto ito. Kapag po mabilis na tayo, kaya-kaya na natin, pwede na tayong magtansya-tansya. Ito, almost done na po ito. I-divide natin ang ating dough. Pwedeng into 3 parts, no? Tsaka po tayo, nagdagdag pa tayo ng konting a little of flour, no? Nata. Para po tayong nagbabaston ng tinapay. Pero maliit lang. Gagawin po natin ngayon, gagamit po tayo ng tinidor. Noong unang panahon, ginagamit po nila yung trunk ng saging, kukuha po sila kasi wala pang tinidor noon. So nagkaroon na tayo ng tinidor para may design. So ganito po, para po maging itsura niya, shell. Para kang tumutugtog ng piano. Ito po. Ayan. Tapos, paikutin natin siyang ganyan. Tapos, iforma natin ganyan. Magmumukha po siya na shell. Yung aking apo, mga apo ko po, marunong silang mag-roll ng ganito. Lalo na si Saysay, 7 years old lang. Ang galing po niyang mag-roll. Gustong-gusto niya. Parang laro sa kanila, pero nakakagawa naman po sila. Roll. Itan mo doon. Ganyanin mo, parang maging mukha siyang shell.
ang susunod na step na gagawin po natin ay magpipirito na tayo. Maglalagay tayo ng mantika sa ating kawali, tsaka natin ipirito itong ating almost finished product. Dahan-dahan lang po, baka mapasok kayo. Ayun po, napirito na natin ang ating gurgurya. Mag-caramelize naman tayo ng sugar. Lalagay ko na ang sugar natin. Mag-grate tayo ng lemon. Ito, nagme-melt na po siya. Lagyan na natin ng water. Naglagay po tayo kanina ng 1/2 cup of sugar. So, maglalagay tayo ng 1/3 cup of water. Pag nag-melt na po itong ating sugar na ito, nagbukol-bukol na sugar, stop na tayo. Malapot na po siya. Patayin ko na yung ating stove. And then, lalagay na po natin itong ating fried gurgurya.
Pag medyo nagde-dry naman po siya, sindihan natin uli yung ating stove. Lalamigin natin ngayon sila, tsaka natin lalagay sa ating bote, sa garapon. Mga kakusina, ito na ating mga gurgurya. Maaari na kayong magregalo o kaya maaari na rin kayong magnegosyo ngayong darating na Pasko. Kaya mga kakusina, gumawa na rin kayo ng gurgurya. Gaya na itong ginawa natin ngayon, prepared from my kitchen to yours.